Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Opal Vlog. Magkana naman tayo ngayon magmumukbang. Ayan, meron tayong fried chicken. Wow! Ayan. Recovery kami ngayon. Recovery ngayon dahil nag-pan-run kami kanina. Tapos, baon po namin to. Wala talagang kanin dito sa napo. Nagbaon kami ng kanin kasi hindi masarap ang chicken pag walang kanin. So yun, tapos may ketchup pa. Ketchup is life, my favorite. Ito, si Sprite kami. Wow! At nagbaon din kami ng seasoning. Oo, diba? Diba ako sa ng seasoning. So yun, kain na tayo. Baon kami ng gloves. Kain na tayo, guys. Maraming ketchup. Sarap yung ketchup. Ay, may naglalagay tayo ng ano mamaya na. Kain na po tayo, kamay ba? Gusto ko na. Ayun o, nakapagpapasok na. Sa akin ketchup, sa kanya seasoning. Toyo. Nagkeketchup. Ayaw niya ng ketchup. Ang init. Ay, tayo lahat. Shoutout nga pala sa Team Love Love at sa Team Player. Ito. Bigyan mo ng seasoning itong pan. Tapos na siya. Bibili na ako. Parang maayaw. Wait. Kasi na nagsama ng pamilya. Pwede pala eh. Ayaw. Shoutout sa aking YouTube channel member, kay Bichuka, kay Miss Leslie, kay Tons TV, kay kanino ba? Kay kay Manilin Vlog, Mochins D, kay Choms Food, at kay Mami Marley Mansan. Kay kay Sir First Channel. Yan. Please connect sa aking mga YouTube channel member. Subusin pa yung camera. Ito subukan.
Hindi pa rin. Ano ba? Tapos lang naman ako. Ito lang ketchup. Hindi sa ako budget ng ketchup pero nakalo yung ketchup sa kanin. Okay lang. Sama na may ketchup. Matabil. Oo. Pero, ang ganda lang siya. Di ba ito kaya dito? Parang sarap na init. Favorite ko ito, pakpak. Sarap. Mainit-init. Ito yung aming nilagang pagbilan. May baon kami kanin. Kilala ko na. May baon ko kami. Kanin. So, wala na yung lahat. Ayan kami sa kaldero. Dahil sa lutong na kami. Dahil na talaga oh. Kasi dapat mga tatlong salang tayo. Isang sala, isang kainan lang. Yeah. Okay, kain ulit. The kanin is live. Sarap yung manok nila. Lasang ano, Jollibee sa... May pizza rin, di na kami order ng pizza last week. Dami namin dalang kanin. Hindi na mauubos. 6 na chicken na to. Dami pa. Lalaki lang. Malakas po ako sa kanin pag nakain. Sarap yung seasoning namin. Halos na po. Kalaman steak bacon.
mo nakaka-subscribe sa akin, please subscribe to my channel. Matapos lang doon po. Nakita. Iwi ko pa yun eh. Take out. Ito. Sarap. So, naku. Laki ng chicken, oh. Aray. Suksok pa. Sa yung kanin, ah. Taob yung kaldero. Ano yan? Anong concept? Ay, na talaga naman. Oh. Kulang ka na. Ako. Bitin pa ako. Pagdating sa akin. Ito. Kaya, mag-ano na lang kung maglakad na lang. So, yun guys, dito na lang nakatapos ang aming mukbang. Busog na yan, naubusan na ang isang kalderong kanin. At yung chicken, busog na talaga. 6 yan, 4 na lang, 4 yung nakain namin. Dalawa kami. May take out pa, may paborito pa. So, yun, hanggang dito na lang po. At salamat sa inyong panonood. And see you to my next video. Bye-bye.